Tingnan ang mga malaking dahon na houseplant na ito na tumutubo sa tubig, at gawing centerpiece ang mga ito para sa mga tabletop at stand. Ikaw man ay isang batikang magulang ng halaman o baguhan na naghahanap upang magdagdag ng ilang halaman sa iyong espasyo ng madali, ang malaking dahon ng mga houseplant na ito na tumutubo sa just water ay tiyak na mapahanga. Narito ang mga halaman na tiyak na gugustuhin mong magkaroon nito sa bahay. Malaking leaf house plant na tumutubo sa tubig. Isa. Monstere. Pangalan ng botanical, Monstere Deliciosa. Ang Monstere ay isang tropikal na halaman na kilala sa malaki at butas-butas na mga dahon nito. Napakaganda nito sa isang klorera o garapon ng tubig, kasama ang malalaking dahon nito na nagdaragdag ng kakaibang ugnayan sa anumang espasyo. 2. Pothos. Pangalan ng botanical Apiprimnum aureum. Ang pothos ay isang popular na pagpipilian para sa water-based na mga houseplant. Ang mga sumusunod na baging at sari-saring mga dahon ay ginagawa itong perpektong karagdagan sa anumang windowsill o hanging planter. 3. Philodendron. Pangalan ng botanical Philodendron. Nagtatampok ang madaling palaguin na houseplant genus na ito ng maraming kamangha-manghang species na may malalaki at matatapang na dahon halimbawa, Philodendron zanado ang kapansin-pansing hitsura nito ay ginagawa itong perfectong centerpiece para sa anumang water-based na display. 4. Dresina Pangalan ng botanical, Dresina Mayroong maraming mga uri ng Dresina na maaari mong subukang palaguin sa tubig bilang isang lumalagong daluyan. 5. Aurelia Botanical name, Aurelia ang Arelia ay isang mahusay na pagpipilian kung gusto mo ng isang malaking dahon ng halaman na talagang madaling mapanatili sa tubig. Gumagawa din ito ng isang mahusay na specimen ng tabletop. 6. Cordeline Pangalan ng botanical, Cordeline. Ang mga makukulay na dahon ng ganitong uri ng halaman ay mukhang nakakaakit sa lahat ng uri ng mga florera. Siguraduhin lang na nakakakuha ito ng maraming dappled light sa buong araw. 7. Chinese Evergreen. Pangalan ng botanical, aglanima. Ipinagmamalaki ng tropikal na halaman na ito ang malalaking, sari-saring dahon. Ang Chinese Evergreen ay mukhang napakaganda sa tubig, na ang mga ugat nito ay nagdaragdag ng kagandahan sa anumang display. 8. Halaman ng Arrowhead. Pangalan ng botanical, Syngoneum podophyllum sa hugis ng mga dahon ng pana nito na maaaring lumaki ng hanggang 6 hanggang 10 pulgada ang haba. Sikat ito sa aming listahan ng mga big leaf house plant na tumutubo sa lamang na tubig. Sham. Tainga ng elepante. Botanical name, Colocasia at Alocasia. Gaya ng ipinahihiwatig ng pangalan, ang halaman na ito ay nagtatampok ng malalaking dahon na hugis elepante. Ang elephant ear ay mukhang napakaganda sa isang klorera o garapon ng tubig, na ang mga ugat nito ay nagdaragdag ng nakabibighani na kagandahan. 10. Caladium. Designs Big Green. Pangalan ng botanical, Caladium. Kilala ang Caladium sa malalaking dahon nitong hugis puso na may iba't ibang kulay, mula puti hanggang rosas hanggang berde. Mukhang napakaganda sa mga base ng bawat uri. Labing isa. Halamang goma, pangalan ng botanical, Ficus elastica. Ang halaman na ito ay kilala sa malalaking, may kantab na dahon nito na maaaring lumaki hanggang 6 hanggang 10 pulgada ang haba. Ang rubber plant ay mukhang napakaganda sa isang plorera o garapon ng tubig. Labindalawa, fiddle leaf fig, pangalan ng botanical, Ficus lyrata. Nagtatampok ang halaman na ito ng malalaking dahon na hugis violin. Ang eleganteng hitsura at kakayahang umunlad sa tubig ay ginagawa itong isang popular na pagpipilian para sa anumang silid na nangangailangan ng kaunting natural na kagandahan. Labintatlo. Tungkod na pipi. Pangalan ng botanical, Diffenbachia. Dahil sa malaki at sari-saring dahon nito, ang Diffenbachia ay isang popular na pagpipilian para sa water-based na mga houseplant. Ang kakayahan nitong linisin ang hangin ay ginagawa itong perpektong karagdagan sa anumang espasyo. Kaya naman kung nahihirapan kang magpatubo sa lupa, try po nito maglagay sa garapon na may tubig. Have a nice day everyone.